po. Manay Kinita. Hi guys! Welcome back to our channel! Another game. Another game. I-chat mo na ko siya. Another game. Yes. Ayan guys, kami sa mong pa-games karon. Welcome kay sa mga, syempre kami laking 90s manggod mi nami mga dula nga gusto na mo balikon, of course, sa Team Attitude version. So karon mag-limbo rock me. Ayan. Limbo rock. Sample daw, sample. So karon guys, so mag-showdown takaw ng mga Team Attitude. So one by one, kung unsa nga level kay kung naay prizes nga ihatag karon ug mao kini ang Zeso ug Marie. So let the games begin. Pizza man kay waray mga kay milk tea. Ila. And of course, introduction. Di ka poy me. Usahay lang. Kervin. Milk tea man ay milk tea. My name is Wang Ising, ang gwapa pero Bibiyaan. This is Wang, ang pinaka-virgin sa grupo. ay nagluya ka. Hi, my name is Mrs. Wang, ang pinaka-virgin sa grupo. Hi, Wang Waray. Ang member sa G-Force. Ang member sa Jollibee si Hetty. Sila na. Chocolate latte. Kabaroka milk tea. Itong black pearl. So karon guys, let the games begin. Asa nga tong ano? So kami sa niagat na magunit. Ito po yung challenge girl. Ay dapat kita pinti para sa tayo. Aminado na kaman. Dito. Ay dapat gamot chocolate para mo. Ay dili kita chok. So guys, isa-isa ta start. Can you hold that? Okay, Wang Ising. Level 3. Uy, tag-ibungat, sangit na ta. Pintir naman na. Next level. Dili na kayo naman. Dili na dayo. Sa So, Wang Waray, pero ay worthless. Ayan. Ay, correct. Ano mga nangabuto? Ay, worthless. O, sangit ako. Sige, sangit ako. Kaya mo na ko ba yun? Sangit mo. Level 3, so sa hawak na. Hi, Brian. Yan, para active. Yan pa. Baro ka. Baro ka. Catch on at so level 3 lang taman. Di ba yung tuhod taman ba yun? Tuhod taman man ninyo. Discarte lang ta. Ayun, may pangubos ko lang. Oh my God! Oh, wala klaro tayo na. Klaro. Kung asa ang nasangit. Ang tawag dyan tayo. Alam na. Naninuwag ka siya. Diririhay. Klaro tayo. boss? Ano naging boss? Hindi ka nakatawan na eh. Uy, wala pa uy. Isig na. Okay, I know I can do this. Tanaw na to guys, kay si Ising is athletic siya. Pero high blood. Balik yun dito. Hindi makuha, balik yun. Nabalik pwede, wag man mo Balik nakuha. ka, gata. He is a valuable player. And I believe that valuable player is a flexi body. Hello. Hello! Hello! Correct! Charlotte. Sige ha! Ano yung crush from Babuyan Island? Tangi!
gusto ko. Manay. Yung manalak na. Si Manay na. Hindi na ba man ako? Ikaw na. Sabon may mata. Go Manay, go Manay. Ako siya. Ako yung panukan ko, Manay. Ako yung panukan. Ako yung panukan ah. Oy. Ang hawa. Ako kay Tiyan si Manay. Busog ko. Sayag na ko. Ay, mas payat din ikaw. Kasi ising parang ako, no? Ay, kasi nakirot din. Ikaw kiruti. Kasi ising na kayo na. Ako na kayo. Chocolate. Nasa puso. Ayaw, kirig ba yun? Okay, next. Worthless ka yung Natakot ko ganyan gina. Ganyan biyak mo. Ay, correct. Hello. Piso siya sa likod siya. Ano pa? Wala kay natat siya. Yung taso ko may sing. Ay, kung isa na lang mabili. Kung isa na lang mabili na ning level mo yung building. Bakit kung galing? Okay, dinising. So, duha na yung nasulod. Kaya mo na. Sige, hinaway ha. Hinaway. Ako nagkwan ko. Padulang suwa nga pag ano na pag karang mo ana nag-isa ben na yan ano. Duko eh. Duko. Ay. Wala nang gunit ka Ay, usa. bayat ka. No, pwede ka flexible. Usapin. Gata. Inato ha pag muduon na gud yung hinahino na ang gulit sa kanila. Ulo. Wala niya. Si Manay. Idikit ka ha. Si Manay na lang jud ay habi ning game. Idikit ka man. Dapat Actually, ikaw dapat makakuha. host naman ko. Ikaw makakunik, iba pa yung dula. Isa ka gwapa-gwapa. Wala tiyan mo lang daan sa Ako dili ko ano ko. hiyak Manay hiyak. Diretso lang. Okay, isa. Gatawan ko ni mo eh. Kamu na lang yung kamu na lang. Warais, ang nabili si Warais, si Mrs. Swallow si Kuan. Yung ano man jud na waray. Mo kay pusod. Tangkad mo ko si waray mo na maabuno jud niya liog. Oh. Chocolate kasi. Oh my gosh! Ang mapili niya ang host. Kaya ni waray. Kaya naman chocolate. Ako sa kamera man. I cannot imagine it. Cannot imagine it. Isawak na yun. Dari oh, sakit sa likod. Sakit ang dari oh. Ang kag-isa lang. Wala si Manay. Bakwa na lang ni Manay. Ayun yung paubusi. Kita ko bayot. Emil tea ha kung di niya makuha. Nangunap. Pangit ka Manay. Gumanay ako ikaw tumulikod man. Ay, lalay ang likod na bisig. Tabagi siya. Kabalo ko uy. Blood ka man eh. Excuse me. Ay. Ilayo mo dai. Huwag jud mo pa. Ay, lapad mo bisig lawas to sa may. Hindi siya makuan. Mawala yung control man. Ayan, the game is ended. Malibre na yun. Hindi siya makakaya so siya Guys. ang libre sa mountain. So guys, ang patunayan ako nga dapat hindi ko naga more on games kay ako ra gyapon mapildi. Ay, True. So guys, there you have it. So atangin ninyo ang ato mga next games. Kauban gyapon ang Team Ate kay daghan mig mga future kabuang maghatag mig kalingawan sa inyo. O siyempre, sa tanang mga gusto mag-sponsor, like if ever daghan yung mga grasya diya, gusto mo magpa-prize sa amo nang buhaton diri sa amo ang vlog. Yes, absolutely. So once again, don't forget to like our channel. My name is Manay Kinita. Ang isang TV ayo mo. Mrs. Waka, pambansang Swan. Wala na eh.
Chocolate Vlog! Brian TV. So kasi champion sa TV ka. Ako, ako na nakakuha. Ikaw ang pili, malibre ka man ay sin ko Andra man libre ka. Guys, hindi na ako magdula guys. Kay permitir ako mapili. Thank you.